ko ng parang ko ng cellphone. Dalawa yata. 50 lang po, 50 lang, hindi 91, 50. Paabot na po boss para madali tayo. 50 lang siya, 50. O ayan, 50 lang, may gamot ka na, may souvenir ka pa. Opo. O sige, lapit na ho kayo para makakuha kayo. Kasi 50 lang lupa natin. At naglulobag na. Ang ganda naman this girl. Ayan po.
Okay po to. Punta na ako dito. Ang dami na namin. Teka mo lang si guys. Teka naman. Salamat. Dito ka na, tapos bibili naman ako na. Oo, wait lang po. Okay. Ito po yung mga, bibili ako na naman. Tataya na ako. Pabili naman yan dahil ako. O, tayo mo, ibaba mo siya. 12 PM mo nagkatanginit na sikat ng araw, habang lahat ay tinatamad kumaloo. May isang babae, ready na umalis. Kahit saan ka man tumingin, siya ang lagi mong makikita. At kahit saan ka man naon, ituloy mo lang, oh Julia. Keep exploring, girl, go lang ng go. Pero saan ka man makarating, basta lang magpapaalam, Julia, oh Julia, lapat sera. Sa Mega Mall, nag-enjoy siya. Tapos sa Green Hills may bago nakita. Mula sa beach hanggang sa coffee shop, si Julia saan-saan nakakarating. Kahit saan ka man tumingin, siya ang lagi mong makikita. Kahit saan ka man naon, ituloy mo lang, oh Julia. Keep exploring, girl, go lang ng go. Pero saan ka man makarating, basta lang magpapaalam, Julia, oh Julia, lapat sera. Parang si Dora the Explorer, kahit saan ka tumingin, siya ang iyong makikita. Batanes hanggang Sulod, SM North to SM South, ang babaeng lakwat-sera. Ang pangalan ay Julia. Kahit saan ka man naroon, ituloy mo lang, go Julia. Keep exploring, go, go lang ng go. Keep it up, saan ka man makarating, basta lang magpapaalam, Julia, oh Julia. Oh Julia, 12 AM on the dot sa ilalim ng buwan. Habang lahat ay tahimik, lahat ay natutulog. 12 PM mo nagkatanginit na sikat ng araw, habang lahat ay tinatamad kumaloo. May isang babae, ready na umalis. Kahit saan ka man tumingin, siya ang lagi mong makikita. At kahit saan ka man naon, ituloy mo lang, oh Julia. Keep exploring, girl, go lang ng go. Pero saan ka man makarating, basta lang magpapaalam, Julia, oh Julia, lapat sera. Sa Mega Mall, nag-enjoy siya. Tapos sa Green Hills may bago nakita. Mula sa beach hanggang sa coffee shop, si Julia saan-saan nakakarating. Kahit saan ka man tumingin, siya ang lagi mong makikita. Kahit saan ka man naon, ituloy mo lang, oh Julia. Keep exploring, girl, go lang ng go. Pero saan ka man makarating, basta lang magpapaalam,
Visidor at explorer, kahit saan ka tumingin, siyang iyong makikita, Batanes hanggang sulod.